Yes, maganda po sa inyong lahat, mga kasamahan ko diyan sa YouTube. Magandang umaga po. Short video lang po tayo. Magpapasalamat lang po tayo sa inyo, sa buong team. At nakapasok na po tayo sa partner YouTube. Maraming salamat po. Siyempre, ma'am, sir, thank you very much po sa inyo. Maraming salamat sa tulong. At Diyos na po ang bahala. God bless po sa inyo. Sa buong team. Ayos, approve. Thank you. Yung mga nandyan, wag po kayo mainip. Siyempre marami po tayo. Talagang ganon, magantay po tayo. Okay po, maraming salamat. Bye-bye. Thank you.